Wowmazing! Kung akala ninyo, malalaki na ang karaniwang helicopter na nakikita natin sa pelikula, magugulat kayo sa laki ng mga higanting ito. Hindi lang sila pang rescue o panghatid ng sundalo. Ang ilan sa kanila ay kayang magbuhat ng truck, artillery, construction materials at maging buong bahagi ng gusali. Ngayong 2026, ito ang listahan ng mga pinakamalaking helicopters sa buong mundo base sa kanilang maximum take-off weight o pinakamabigat na timbang na kaya nilang dalhin habang ligtas pa ring lumilipad. Kaya kung handa ka na, tara, simulan na natin. Number 10, Boeing Vertol 234 CH-46 Sea Knight. Max take-off weight 10,886 kilograms o 24 pounds. Sa number 10 natin, ka-Wowmazing, ang Boeing Vertol 234, ang civilian version na may kaugnay sa sikat na CH-46 Sea Knight ng Estados Unidos. Isa itong medium-lift helicopter na madaling makilala dahil sa dalawang rotor nito, isa sa harap at isa sa likod, na tinatawag na tandem rotor design. Ginamit ang CH-46 Sea Knight sa transportasyon ng sundalo, supplies at equipment, lalo na ng US Marine Corps. Kahit hindi ito kasing laki ng mga Russian giant helicopters, malaking bagay ang disenyo nito dahil kaya nitong lumapag sa barko, magdala ng troops at mag-operate sa mahihirap na lugar. Sa timbang na halos 11 tonelada, ito ang pinakamaliit sa listahan, pero hindi ibig sabihin na mahina ito. Sa panahon nito, isa ito sa pinakapraktikal at maaasahang transport helicopter para sa military missions, evacuation at cargo movement. Number 9, Augusta Westland AW101 Merlin. Max take-off weight 15,600 kilograms o katumbas ng 34,390 pounds. Sa number 9, ka-Wowmazing, mas kilala rin bilang Merlin. Isa itong multi-role helicopter na gawa ng United Kingdom at Italy at ginagamit sa military transport, search and rescue, anti-submarine warfare at VIP missions. Ayon sa Leonardo, ang AW101 ay may maximum gross weight na 15,600 kilograms. Ang AW101 ay may tatlong malalakas na engine, kaya mas ligtas ito sa long-range missions at mas kaya nitong lumipad kahit mahirap ang kondisyon ng panahon. Ginagamit ito ng iba't ibang bansa dahil flexible ito, pwedeng pang rescue, pangdigmaan, pangbantay dagat o paghatid ng importanteng tao. Kahit mas maliit ito kumpara sa mga Russian heavy-lift helicopters, espesyal ang AW101 dahil modernong-moderno ang avionics, malakas ang cabin at kayang magdala ng mahigit 25 tropa, depende sa configuration. Para itong luxury SUV ng mundo ng helicopter, malakas, moderno at maraming gamit. Number 8, Sikorsky S-64 Skycrane, USA. Max take-off weight 19,050 kilograms o katumbas ng 42,000 pounds. Sa top 8, ka-Wowmazing, ang kakaibang Sikorsky S-64 Skycrane ng Estados Unidos. Hindi ito mukhang ordinaryong helicopter dahil halos parang skeleton ng katawan nito. Pero ang kakaibang disenyo nito ang dahilan kung bakit ito ang isa sa pinaka-epektibong flying crane sa buong mundo. Ang S-64 Skycrane ay ginagamit sa pagbubuhat ng mabibigat na kargamento, construction equipment, transmission towers, at lalo na sa firefighting. May mga bersyon nito na nilalagyan ng malaking water tank para buhusan ng malalaking wildfire mula sa himpapawid. Ang maximum take-off weight nito ay nasa 42,000 pounds. Dahil sa open frame design nito, madaling ikabit ang iba't ibang load sa ilalim ng helicopter. Kaya kapag may kailangan buhatin sa bundok, kagubatan o lugar na hindi mapasok ng truck at crane, ang Skycrane ang isa sa pinaka-inaasahang helicopter. Number 7, Boeing CH-47F Chinook, USA. May max gross weight itong 24,494 kilograms o 54,000 pounds. Sa number 7, ka-Wowmazing, ay ang sikat na Boeing CH-47F Chinook. Ito ang isa sa pinaka-iconic na helicopter sa buong mundo dahil sa dalawang malaking rotor nito sa harap at likod.
Ayon sa Boeing, ang CH-47 Chinook ay may max gross weight na 54,000 pounds. Ginagamit ang Chinook sa pagdadala ng sundalo, artillery, vehicles, supplies at humanitarian aid. Dahil sa tandem rotor ito, wala itong tail rotor. Kaya mas marami ang power na napupunta sa lift. Ibig sabihin, mas malakas itong magbuhat kumpara sa maraming helicopter na kapareho ang laki. Ang CH-47F ay modernized version na may mas bagong avionics, mas malakas na engine at mas maayos na flight control system. Sa mga rescue operation, military deployment at disaster response, ang Chinook ay isa sa pinakakilalang helicopter na kayang magdala ng mabibigat na kagamitan sa mabilis na paraan. Number 6. Sikorsky CH-53E Super Stallion, USA. Sa number 6 naman, Wowmazing, isa sa pinakamalaking helicopter na ginagamit ng US Marine Corps. Bago dumating ang mas bagong CH-53K, ito ang hari ng heavy lift helicopters ng Amerika. Ang CH-53E ay may 3 engine at ginagamit para sa pagdadala ng heavy cargo, military vehicles, artillery at mga sundalo. Kaya nitong mag-operate mula sa barko, kaya napakahalaga nito sa amphibious missions at mabilis ang deployment ng Marines. Sa bigat na mahigit 33 tonelada, ang Super Stallion ay hindi basta transport helicopter. Isa itong aerial workhorse, malakas, malaki at dinisenyo para sa mabibigat na misyon kung saan hindi sapat ang ordinaryong helicopter. At narito na tayo sa number 5, Wowmazing, Sikorsky CH-53K King Stallion, USA. Sa number 5, ang mas bago at mas malakas na Sikorsky CH-53K. Ito ang pinakamalaking heavy lift helicopter ng US military ngayon. Ang CH-53K ay may maximum gross weight na 88,000 pounds, mas mataas kaysa sa CH-53E. Ang King Stallion ay ginawa para magdala ng troops, supplies at heavy equipment sa modern battlefield. Mas malaki ang cabin, mas malakas ang engine at mas advanced ang control system nito. Kaya nitong magbuhat ng mas mabibigat na kargamento kahit sa mahirap na kondisyon. Ngayong 2026, lalo pang mahalaga ang CH-53K dahil patuloy itong pinapalakas bilang future heavy lift helicopters ng US Marine. Noong 2025, nagkaroon pa ng malaking kontrata para sa hanggang 99 CH-53K helicopters na patunay na ito ang magiging backbone ng American heavy lift operations sa mga susunod na taon. Number 4. MiL-Mi-6 Hook, Russia o Soviet Union. Sa ika-4 naman, Wowmazing, ang MiL-Mi-6 ay isang higanteng Soviet helicopter na tinatawag na Hook ng NATO. Noong panahon nito, isa ito sa pinakamalaki at pinakamalakas na helicopter sa buong mundo. Ang ilang records ay naglalagay ng maximum take-off weight nito sa humigit kumulang 42,500 kilograms, habang may specs din na umaabot sa 44,000 kilograms, depende sa variant at load condition. Ginamit ang Mi-6 bilang heavy military transport helicopter. Kaya nitong magdala ng sundalo, military cargo, vehicles at malalaking supplies. Isa ito sa mga unang helicopter na tunay na nagpakita na posibleng gamitin ng rotorcraft para sa napakabibigat na transport missions. Malaki ang naging ambag ng Mi-6 sa kasaysayan ng aviation dahil naging basihan ito ng mas malalaking helicopter na sumunod. Kung wala ang Mi-6, maaaring hindi agad naabot ng Russia ang disenyo ng Mi-10 at Mi-26. Number 3. MiL-Mi-10 Hark, Russia. May maximum take-off weight na 43,500 to 43,700 kilograms. Sa ika-3 naman, Wowmazing, ang MiL-Mi-10 na tinawag na Hark ng NATO. Isa itong flying crane helicopter na ginawa mula sa disenyo ng Mi-6. Pero mas espesyal dahil ginawa talaga ito para magbuhat ng malalaki at kakaibang kargamento sa ilalim ng katawan nito. Ang Mi-10 ay may mahahabang landing legs para magkaroon ng malaking espasyo sa ilalim ng helicopter.
Dito ikinakabit ang cargo platform o mabibigat na load. Ayon sa Vertipedia, kaya nitong magdala ng hanggang 15,000 kilograms payload sa platform at may maximum takeoff weight na humigit kumulang 43,450 kilograms. Ginamit ito sa construction, military cargo at industrial missions. Hindi ito kasing sikat ng Mi-26, pero sa konsepto ng flying crane, isa ito sa pinakaambisyosong helicopter na nagawa ng Soviet Union. Number 2, Mi-26 Halo ng Russia. Sa number 2 naman ka Wowmazing, ang pinakamalaking helicopter na nasa aktibong serbisyo ngayon. Ito ang tunay na hari ng operational helicopters. May maximum takeoff weight ito na 56,000 kilograms at kaya nitong magdala ng hanggang 20,000 kilograms cargo o halos 20 tonelada. Ginagamit ang Mi-26 sa military transport, disaster relief, heavy cargo lifting at pagdadala ng malalaking kagamitan sa mga lugar na mahirap puntahan. Kaya nitong magdala ng armored vehicles, trucks, supplies at maraming sundalo. Sa kapasidad nito, parang lumilipad na cargo truck ang Mi-26 kahit ginawa pa noong panahon ng Soviet Union na natili itong napakahalaga hanggang 2026 dahil wala pa ring maraming helicopter na kayang tapatan ang lakas nito. Kung active service ang pag-uusapan, ito ang tunay na pinakamalaking helicopter sa buong mundo. At narito na tayo ka Wowmazing sa nangunguna sa ating listahan. Number 1, Mi-12 o kilala rin sa tawag na V-12 ng Soviet Union. At narito na ka Wowmazing ang pinakamalaking helicopter na kailanman ay nakalipad. Ang Mi-12 kilala rin bilang V-12. Ito ay experimental helicopter ng Soviet Union at hindi ito ordinaryong helicopter dahil may dalawang napakalaking rotor na nakalagay sa magkabilang gilid na parang pakpak. Ang Mi-12 ay may maximum take-off weight na 105,000 kilograms o mahigit 231,000 pounds. Halos doble ng Mi-26. May 4 itong malalakas na engine at napakalaking cargo compartment na dinisenyo para magdala ng mabibigat na military equipment. Pero kahit ito ang pinakamalaki sa kasaysayan, 2 prototype lamang ang nagawa at hindi ito pumasok sa regular service. Kaya ang tamang sabihin, Mi-12 ang pinakamalaking helicopter na nakalipad sa kasaysayan. Pero Mi-26 ang pinakamalaking helicopter na aktibong ginagamit ngayong 2026. At yun nga mga ka-Wowmazing ang 10 pinakamalalaking helicopter sa buong mundo. Mula sa medium lift tandem rotors hanggang sa mga dambuhalang flying crane ng Russia at Amerika. Ipinapakita ng mga helicopter na ito na hindi lang eroplano ang kayang magbuhat ng napakabigat na kargamento. May mga helicopter din kayang gumawa ng trabahong akala natin ay imposible.